So, the problem number 2, find the angle of intersection between the following pair, of curve, pair, of curves. So, paano yan? Ito na yung dalawang curve natin. So, paano natin yan makukuha? Sabi sir sa kanina, uh, so kaninang topic natin is kinukuha po natin yung point of intersection. So, paano natin makukuha yung point of intersection? Sabi ni sir, i-equal ko lang yung y1 equal to y2. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon is equal mo yan. Kailangan mag-analyze ka pa rin sa question o sa problem dapat alam natin kung paano ina-analyze yung problem kasi minsan nagkakaroon ng manipulation. So, yan. Ang gawin natin is kukunin natin yung uh, ano natin, kukunin muna natin yung point of intersection. So, paano natin makukuha yung point of intersection? So, una sa lahat, tignan nyo yung problem dito. Diba yung problem dito is y equal to x, square root of x. Sir, andun sa problem sa number 1, sa equation y natin is x plus 2y minus 3. So, paano yan? May y tayo. May problema tayo dito. May y. So, may y kasi ito, sir. Ito, x. Paano kung magkukuha ito? Paano kung magkukuha ang point of intersection? So, edi ang gawin mo, ito, y equal to x. Kukunin mo yung value ng no? x para po, kukunin mo yung value ng x para ang equation 1 mo is puro y na lang, no? So, paano natin makukuha yung value ng x? So, ang gawin mo, kunin mo yung value ng y sa y2, sa equation 2 mo. So, y is equal to square root of x daw. Pag in-square root mo yan, pag nagyan mo ng quantity yan, maglalagay dito ng quantity squared. Tama? Quantity squared. Para matanggal yung x, is square root. Para maang matira, y2 is equal to x. So, ito na po yung value ng x mo. Sana all may value. So, ito na yung value ng x mo. So, ang gagawin mo, isa-substitute mo dun sa equation 1. no Pag sinubstitute natin sa equation 1, ang lalabas, makukuha mo na, eh, ma ma magkakaroon ka na ng tinatawag mong point of intersection. Kasi magkakaroon ng factoring, di ba? So, pag sinubstitute natin ang x, doon kay x, kasi ang value ng x is y squared. So, ang magiging x dito is y squared. Kasi yan po yung value ng x. Then, copy mo na lang yung 2y minus 3 equal to 0. So, puro y na. So, madali na lang i-factor yan kasi puro y na. So, i-factor natin by y. Kaya balayin to po, what? y minus 1. Factoring. Sanay na kayo sa factoring, di ba? y minus 1 plus 3. Then, y minus 1. Equal to what? Equal to 0. So, the y. The y minus 1. y minus 3. y plus 3 pala ito. Eh, y plus 3. kay plus 3 pala ito. y plus 3. And, y minus 1 is equal to 0. So alam na natin yun, paano kinukuha, di ba? Alam na natin, ang, pack, ang ano natin, ang y1 natin, since na puro y1, puro y yan, wala kang x, no? Puro y yan. So y1 is equivalent of what? Equivalent of negative 3. Then the y2 is equivalent of what? Positive 1, di ba? So paano yan? Ang gagawin mo, nakuha mo yung y1 and y2. imbes nang makuha natin is yung x sub 1 at x sub 2, y yung nakuha natin. So ang gawin mo, pumunta ka doon sa equation ng x. Ano ba yung x? Kasi puro y, y ito, di ba? Uh, puro y ito. So, gawin natin, gamitin natin yung equation number 2. Yung pagkuhan natin sa equation ng x. no? So, x, dito na lang. Sabi dito, x is equal to y squared. So, x is equivalent to what? Unayin natin yung y1. Negative 3 squared is equivalent to positive 9. X sub 1 na yan. So, paano yung x sub 2? x sub 2, is ito y 1 squared is equivalent of 1 so ganun din yan di ba so kung try natin daw kaya dun magwa kaya natin yung negative na yun baka same lang naman 3 lagyan natin daw negative 3 to positive y ay y equation pala magkukuha natin hindi ay y pala ito tama tama 2 uh, times 3, negative 6 negative 6, 7, 8, 9 so same lang naman pala, kapit kahit itong gamitin natin, same lang ang makukuha natin dito. Halimbawa, x. So, plus 2. Ano ba yung y? So, ang y1 mo is negative 3. Negative 3 minus 3 equal to 0. So, same lang ang makukuha natin. Sa so, x sub 1, 2 times negative 3 is negative 9. Negative 9, eh, negative. 2 times negative 3 is negative 6. Negative 6 to negative 3. is negative 9. Pag tinranspose mo, magiging positive 9. So, same lang yan sa, kahit anong gamitin mo yung equation, same lang. Same lang ang makukuha mo x. Then, nakuha na natin yung x sub 1 na 9. And x sub 2 is 1. So, nakuha na natin yan. So, ano yung next, ano yung, ano yung next na gagawin natin? Sir, so, anapin po natin yung uh, so, totally, nakuha na natin yung point of intersection. Pero, ang nangyari, naging dalawa yung point of intersection. No? So, so, bakit naging dalawa? Kasi dalawa yung y sub, y sub, y sub 1 mo at y sub 2 mo dalawa din ito, x sub 1 plus x sub 2. So, ibig sabihin, yung x sub 1, 9, kama y sub 1 na negative 3. So, ito yung first na point of, point of intersection mo. Ang pangalawang point of intersection mo is x sub 2, x sub 2, 1, kama y sub 2 is 1. So, ayan. So, ano yung ginagawa natin? Ina, sir, inahanap po natin si slope. Inahanap po natin si slope, di ba? Kasi, it sa m1, sir. m1 is slope. So, ang tanong, paano mo makukuha yung slope? Sir, sabi niyo, ang pagkuha na yung slope is magtetect po ako ng first derivative. So, i-derive ko yung dalawang equation. So, sir, bakit dalawang equation? Kasi, pag ito yung derive ko, makukuha ko yung M1. Kasi, first equation, M1. Pag derive ko yung Y2, makukuha ko yung M2. So, wala na akong problema, makukuha ko yung point of intersection. So, unahin natin si Y1 o yung equation number 1. So, paano natin makukuha yung in terms of y? Sana all naging in terms of y. x plus 2y minus 3 equal to 0. So, 2y, i-transpose natin yung negative 3, magiging what? Positive 3. Transpose natin yung x, magiging negative x. So, sir, bakit kayo nag-transpose? So, para makakuha ko ng y equation. So, divide both side by 2. Tama. So, 2. So, y equation is 3 minus x. Equivalent of 2. What? Yan. So, yan. Pag dinerive mo yan, ang, ang kalalabasan dyan is 0. So, ang magiging slope mo yan is 0. So, M1 mo is 0 na. Kasi yan po yung magiging slope mo. 0 na yung magiging slope mo dyan. So, wala na. Kung 0 na yung slope mo, ibig sabihin, ang M1 mo dyan is 0 na rin. 0 na rin yung magiging M1 mo dyan. So, ano yung next mo? Ang next mo, kukunin mo naman yung M2. So, sir, paano kinukuha yung M2, sir? So, pagkuha ng M2 kasi, kasi kaya, kaya magiging 0 yan, kasi alam mo ito, 3 yung ano mo natin. ah, uh, asan yung M2 natin? Ay, eh, ito pala. Pag dinrive natin ito, ito pa yung magiging M2 natin, kasi M1 natin is magiging 0 yung slope natin. Sa M, M, M1 natin. So, the equation number 2 naman tayo, kasi para makuha naman natin, yung M2. So, paano yan? Ang equation number 2 is Y, Y, x equivalent of square root of x. So, the derivative of y is y prime. The derivative of square root of x is 1 all over 2 square root of x. So, gamit yung dalawang point of intersection natin, makukuha po natin yung uh, m2. So, paano yan? m2. Ano yung m2 natin? Ang m2 natin, una natin yung first point of intersection natin. Ang first point of intersection natin, which is yung 9,3. So, ang x daw is 9. So, 1 all over 2 square root of 9 is equivalent of what? 12 balling negative, over 6, tama, try daw natin, negative ba parang positive naman, so i calculate daw natin, baka negative, yung lalabas, e, pas, i-think na positive yan, 1 over 2, square root of 9, Oh, positive pala, so yan, positive, so, nakuha mo na yung M2 mo, M2, square balling top 1 over 6, so since na 1 over 6 yan, kukunin mo na yung point of intersection mo, Diba? Ang point of intersection mo, is ang angle of intersection pala, is ito. Tan theta, inverse of, what? Inverse of M1, which is yung 0, minus M2, which is yung 1 over 6, all over 1, plus 0, times 1 all over 6. No? So, yan. Is equivalent of what? Ang theta mo, ipagbalagay natin na theta 1. Theta 1 mo, is what? Is equivalent of, alam natin is ano ito magiging ganito siya so uh, di ba ang angle natin is uh, the angle from uh, y axis pa uh, negative from negative kasi naka negative yung x y axis natin from negative y axis to positive x axis y axis is 180 di ba so ibig sabihin lang po ang tan theta is equivalent of 180 minus theta so theta 1 So, ito ano yung theta 1. Ito yung theta 1. Yung makukuha mo dito, is yan po yung theta 1. Then, ima-minus mo yung 180 sa theta 1. Ima-minus mo yung theta 1 sa 180. So, theta is equivalent to what? 180 minus theta 1. Ano yung theta 1 mo? So, inverse mo ito. Ang lalabas dyan is negative. Ang lalabas dyan is negative 9.462. Tama? So, the theta, theta 1 is 180 minus 9.462 is equivalent to 170.53 ang degree. So, ito po yung point of uh, angle of intersection, theta 1. So, paano yung theta 2? So, sir, bakit nagkaroon ng theta 2 dyan? Kasi alam mo na dalawa yung point of intersection mo. Kaya magiging dalawa rin yung angle of intersection mo. So, theta 2 is ganun din. Uh, una, uh, inverse of tan, yung, yung slope mo na M1, 0. Pero, 0 ba yun? Magiging 0 na yun, M1 mo. Try doon natin magiging 0. May 0 zero. May zero din, tama. Kasi minus M2. Ano ba yung M2? Ang M2 mo na is magiging 1 half. So sa, sa, saan ang galing yung 1 half? So dito yung ang galing. Kanina ginamit mo ito sa paggawa ng M2. So gamitin mo naman ito paggawa ng M2. Ang gawin mo yung 1 na X is sa substitute mo dito sa 9. Papalitan mo lang yung 9 ng 1. So makukuha mo is 1 over 6. Tama po ba? Eh, 1 over 6. 1 half pala magkukuha mo. 1 half. Ganito. M2. Another M2 is 1 all over 2 square root of 1 is equivalent of what? 1 half. So, yan pa yung 1 half dito. So, 1, 1 plus 1 plus 0 na M1 times mo sa 1 half. So, ang makukuha mong theta dyan is what? Theta 2 mo is what? Uh, magiging 26.565. Tama. So, ima-minus mo lang yan sa... 180 180 minus 26.565 equivalent of what? Equivalent? Of, equivalent ng theta 2mo is equal to 153.43 degree. So yan po yung theta 2mo. O yan po yung uh, angle of intersection between two pair of curve. So naging dalawa yung uh, angle of intersection mo because of Uh, naging 2 din naging dalawa din yung point of intersection mo. So kung dalawa yung point of intersection, dalawa din po yung angle of intersection. Kung isa yung point of intersection, isa rin po yung point of isa po isa rin po yung angle of intersection.